Ang top seat. Hindi ko alam kung tatanga-tanga lang po ba talaga ako o sobra lang akong nadala sa init ng kabataan. Siya po yung crush kong instructor na turo sa akin kung gaano kasarap at kasakit ang mga sikreto. Crush na crush ko po siya from the start ng pagpasok ko sa university, pero never ko pong in-expect na mapapansin niya po ako. Bigla na lang po kung sinunggaban ng halik, nag-aalab na halik. Niromansa niya po ako, pero may problema po. Meron po ako nun. Nagmukbang po siyang mag-isa. Yung dinugo ang hindi doon, hindi luto. Nakapagmukbang ka na ba? Ay, paborito ko yan, partner. Wait. Paborito ko magmukbang. Anong favorite mong mukbangin? Yung mga seafoods. Ayan. Talaga? Oo. Hindi kayo na high blood doon? Hindi. Hindi kayo uric acid? Hindi naman. Yung mga panahon na wala pa akong uric nararamdaman, talagang... Totoo ba? Hindi kayo na allergy? Hindi. Talagang Talagang buhay na buhay ako. Wow! Ganadong-ganado sa pagmumukbang. Yung fresh na seafood. Fresh. Ayaw mo yung hindi masyadong fresh. Wag yun naman. Paano mo ba Kahit malala? naman, ako naman, kahit ano ko eh. Siselan pa ba? Nandiyan na. Yung mga galing dyan lang sa Manila Bay. Oo, pwede na yan. Hugasan lang kagad. Totoo? Hugasan lang. Ganyan. Kahit yung mga 10 araw na tinitinda dyan sa may bandang Nobeleta. Wag naman. Dahil pa naman nagtitinda dyan ng mga taho. Oo, ano ba? Oo. Labs. Gusto mo? Ang dami nga dyan. Diba? Okay sa'yo? Wag naman yun. Mga pang-4 na araw naman, pwede Hindi pa na naman yun. sumakit yung tiyan mo sa pagmumukbang. Hindi pa naman. Uy, pero paalalahanan natin yung mga kabisyo natin na hinay-hinay lang sa pagmumukbang Yes. Especially kung meron na silang mga nararamdaman sa katawan nila. And especially kung hindi pa sila nagpapacheck medically. Kasi Tama. dude, alam mo, hindi mo masasabi na parang sa pagkain mo ng isang pagkain na hindi mo akalain, meron ka palang allergens doon. Yung mga gano'n. Totoo yan. Tsaka dapat nagpapa-blood test ka, no? Para makita mo kung may sakit ka ba sa... Basta yun na yun. Ayaw ko magmagaling. Hindi. Yung ano kasi, yung blood test. HGPT, yan. Yung Yeah. mga ganon. Ano? HGPT ba yan? Ano ba yun? SGPT. Binago na? Wait yung lang. nakaraan. Nandun ka sa ano eh. HGHIJ. Yung gusto mong sabihin, yung HCG eh. Pambuntis yun Ay, doon. papunta. Nagkakaalaman tayo dito eh. Iba, Napatest iba. mo siguro yung HCG dun sa ano mo, no? Mamin ka na. SGPT yun. SGPT. Oo, yung sodium, potassium. Nagkasabay kasi. Oo. Tapos, syempre, di ba, pag nagpa-CBC ka, Yan. yan, alamin WBC mo, Tama. yan. So, kabisyo, kailangan talaga annually kahit papaano nakakapagpa-check up ka medically. So that, hindi ka muna kunin ng may kapal. Pero hindi ka pa nga Tama. sure kung sa taas o sa baba ka mapupunta. Yun lang, di ba? Kung mga tulad ka ni Titan Jello, Yan. ano yan, mga ilang araw pa yan sa purgatory. For approval. For approval eh. Check lang po muna namin yung mga desisyon nyo sa buhay, Yung mga ginawa nyo, Ay, nako. Anyway, kabisyones, may ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello.
May lihim akong itinago sa namayapa kong asawa. May lihim na itinago sa namayapang asawa? Ano kaya yung lihim na yun? Ay. Baka tingin ko, Ano? mahal, Ano? meron akong anak sa iba. Ganon? Yun, Pero hindi niya naamin kasi namayapa na raw eh. yun nga. Baka, ako naman iniisip ko yung mga inheritance. Yeah. Yung tipong, ang gusto lang pala niya dun sa asawa niya, yung mamana yung mga ari-arian nito. Mm-hmm. Diba? Very teleserye, no? Kakapanood ko to ng TikTok. Ay, nako. Anyway, kabisyo, abangan natin yan kung ano nilihim ng ating Secret File sender sa namayapa niyang asawa. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Java. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files.